Good afternoon. So, may akti diyan na balatong. By the way, kakaparigos ko la. Ade. So, mag-utan kami. Balatong. Tanong ko siya, gisawang ko la siya. May sa iyo, short storytelling. Wow. Kuan, saan nagpakato kami ang Hiles? Pampanga ito, di ba? Nagpatak sa tindahan. Lamasan. Nagpatakutan. Nagpalit aksini. Ay, kuan. Oo. Palit aksini. Ini, nagpataksini. 5 man. Kuan. Pabili ng balatong. So, kapapangan. Inhatag sa akon munggo. Sus kay an kapapangan nga na munggo balatong. 5 hindi yan yung sitaw pala. Sing sa kapampangan po kasi akala ko yung munggo daw. Kasi kapampangan munggo yun. So ayun, 5 hindi. Tas mo to na dito ko na ibaro na kuan ngayon balato ngayon sa kapampangan munggo. So pag papalit ko munggo or sitaw, makon si siri munggo sitaw so wala man makapangyan sa akong mama. Akong mama dito nag-iha pag star mga 5 years na ata, 6 years. So magsi 6 years na star dito akong mama. Ako, kuan lak dito 2 years. Kay, kuan, almost 2 years lak dito. Kay, kuan, nanmuli kami dito sa kun mama. Wari na makapagbalik sa Angeles. Kay, ato nga niya, kilalang ko akong asawa na si Maki. Mawaray na makabalik na. Almost 2 years lak dito kay, nakapag-eskwela pak dito. 1 year. Tapos, nag-stop kay, nag-work tas mo na to. Nanguli kami didi, magto nakilalang ko akong asawa. Wala na ako makapagbalik na to. Si mama ko na lang. Monto nga, dirak Antigo. San kuan. Nakapasya naman anak dito, may duhanak na anak. Magduduhan na akong anak kay burudak sa tunga time na pagkadto ko sa Angeles. So, maulapod to. Gigisahon ko ini. Bye-bye.